When you mention you're family-oriented, I realize like I'm not ready for them. Still 21, but I don't want to assume, judge you by the cover. But oo, sige. Sige na nga. Isa kang naging Filipino content creator sa Facebook. Ano ang pipiliin mo? Quick attack mo. Sige. Oh, try niya mag-escape. Kulit ng lining mo. Oh, huling-huli ka. Wag! Kamusta yung mga ka-answer? Ako nga pala si Paolo Latin. Maglalaro tayo ng sulot o sukot. Alam nyo na, bigyan mo na ako ng score dyan. At syempre, dadaan natin laruan o pusuan. The latest episode kasi na-addict ako dyan. Di ko lang, masarap magsayang ng buhay. Lalo na pag ibang tao ang pinagdadaanan, ang paglalandi. Ate Ragan, simulan. Bakit siya napili mo i-pop? Hindi ko naman like ginajudge yung physically mo. Pero huwag mo i-judge yung physically ko. Physically fragilistic, okay? you look mas mature sa akin. But kasi na-agree naman niya. Alam naman niya. 30 ako, mukha pa rin akong bata. Okay. So, 30 ako, mukha pa rin akong bata. Sariling bangko, ako ay namamayagpag. Medyo parang i-fit ko lang din yung panlabasan na ano ko, physical. Okay. Sa sarili. Buti ka nang hindi lumabas yun. Okay lang naman kung mukha kang mature, pero yung utak mo pambata naman. So, ganun din. So, alam mo, pag mga ganitong video, ayok sana buksan yung comment section. Pero alam mo yun, yung kasamaan sila na lang nagsasabi para sa akin. Natatawa ko lagi pag may nagsasabi ng, ayoko naman sa maging masama. Tapos sabihin niya isa sa mga pinakamasama na pwede niya sabihin. Hindi naman nung tinatanggal yung kasama sa sinabi mo. At hindi naman doon binabawasan porket aware ka sa sinabi mo. Pero masama pa rin yung sinabi mo. Tinatakbuhan mo yung responsibilidad ng kasamaan. Maging isang tunay ka masama. Magkaroon ka na ng villain arc o magkaroon ka na ng evil arc mo. You may seem younger than her but your mindset reflects a child's perspective. Ooh, ako rin naman, parang child perspective. Sarap dumede. Rod, sukot. I have 6 fur babies. I love playing with them. Very interesting po sa sinabi niya na 6 yung anak niya. And then gusto ko matutunan yung kung paano mahalin yung isang bata kasi hindi ko pa kasi na Okay, hindi alam si Bino fur baby. Yung isang anak. Ganun. Fur babies yun as in mga doggies, yeah? Okay. Ganun. Ganun ba? Wait lang, ano? Ganon gets? O ganon na nga? Sige. Idol ko talaga mga contestant dito. Sukot na kami, baby fur baby dito. Aso ba to o pusa? Baka pa fetch? Abnormal to. Bali yata yung update nitong pusang to. Ano ka ba? Pusa ka ba? Aso? Palitan ka na. Sobrang bored ng pusa to. Gusto na lang niya maging aso. Fetch. Ito naman. Sige na, kaysa bigyan niyo ako na walang katapos sa mga snippet. Ito, panoorin natin yung latest episode nila. At may masaya daw dito. Usuan! Oo, gatasan! Okay, and what do you do for a living or anong job mo? Artista po ako sa Viva. Yeah, so okay. Viva Max and then... Ooh. Ayaw nila. Okay. Sakit ah. Dami ah. Okay. Ayaw nila ng Viva Max. Ano namang hanap mo sa isang ideal partner? Personality traits or physical traits? Kindness, number 1. Family-oriented. And Christian po. Kasi Christian din ako. Amen. Okay. Yeah. Alright, and... Nakakatawa lang yung Christian tapos Viva Max. Eh di ba alam naman natin yung stereotype sa mga Viva Max actors? Alam ko isang parte lang naman yun, ng platform na yun. Pero yung kasi isa sa mga pinakamalaki nilang selling point. Wala namang masama sa either sa pipiliin mo doon. Kaya siguro niya pinap yung balloon. Ano mga deal breakers mo or pag nalaman mong ganito yung potential partner Hindi mo? matatapos yung interview na to ah. Okay, wait lang ah. Wait, pwedeng... Wala. Eh, bakit? Kung ayaw nila eh. Bakit yung pinipilit? Talaga. Deal breakers mo. Dalawa na lang. Deal breakers or pag nalaman ko? mong ganito yung potential partner. Ang deal breaker ko, mahilig magputok ng balloon. Mga deal breakers ko, yung mga nag-pop ng balloon. Yun. Sino yung deal Yun na breakers nga, ko? Hi, my name is Danielle. I'm 26 and I am a teacher. And bakit ka biglang nag-pop ng balloon? Viva Max. Sabi ko na eh. Honestly, ang dami nagtanggal sa Viva Max. I do think it's a kind of a problem. Since you're into showbiz, then naka definitely Puma speed cut there siya. are tons of other options other than me. Marami, So I kumbaga don't marami want siya to compete nakakatrabaho with na. other women. Medyo judgmental. No? Pero aside from that, Pero naman talaga eh. Honest. I mean, But I don't want to, Assume. judge you by the cover. But oo, sige. Sige na nga. ginawa mo na eh. Lumabas na yung tunay niya, tono. Una, shy-shy pa siya. Lumabas na yung yung palengke boys eh. Diba tulad sabi ko kanina, kung magmamasama ka, masamain mo na. Nandun ka na eh. Pero Tama lang aside naman, from private that, type nga. naman ba sana siya? Hindi. Any particular reason why? Kasi judgmental siya. Pag ba sinabihan mo isang tao na judgmental ka na din ba?
Kasi na-show mo judgmental siya. Medyo nakakatrauma yung mga chismis ngayon. Pareho din sa mga flight attendants, mga seafarers, diba? Meron silang stereotype na sinasabi pag iba-ibang bansa o iba-ibang lugar na pupuntahan, maraming nakikilala. At maraming times na pwede silang may makilala iba. I think yun yung pinapoint ni ate doon. I respect that. Hi, I'm Cherilyn and I'm 21 years old. Kasi age is super layo ng gap. Pati mga 21 years old sila pinapasok, tapos yung isang contestant 30 years old. Papunta isang dekada na yung diferensya. Sana mas malalapit para at least yung mga moral sila at saka mga outlook mas close. Kasi kung, di ba, gusto natin mag-matchmake eh. So, ewan. Hi, I'm Tiffany. I'm 21. I'm still a student. 21 din yan? Anong genetic lottery nakuha mo? Alam ko nasa 25, 26 siya. Actors na red flag. Pati yung boses siya, lalim na agad eh. Yeah, zoom in mo! Ano ba siya? Hindi, yung honest lang. Lagi na namin zoom in sa malayo. Maybe maraming girls or malande or... Okay lang, honesty nga diba is the best policy. I mean, okay. Narinig ko na yan sa boy. Alam mo, boy lang naman ako, pero hindi ako boy. Hindi ako natatawa pag sinuzoom in sa pinakamalayong camera. Parang langaw, nadadapo pa lang dun sa scene. Oh, layo pa na pinagagalingan. I'm 21. And, 21 din. Ang daming 21 dito. When you mention you're family-oriented, I realized like, I'm not ready for that. I'm still 21. What do you mean by family What did you mean by... Uy, wag ka magalit. Miss Host, hindi ata yung ibig sabihin nun. Just close to your family. Love ko yung family ko. Love ko yung mom ko. Love ko yung dad ko. Hindi ka na. Like to Sobrang start close a sa family. So, update din pala sa babaeng to. Nag-comment din siya dun sa nag-viral na clip nun. At sinabi niya na alam din naman niya mag-viral yun at isa daw siya honest mistake. Napagod lang daw siya kasi nag-start daw sila ng 6 a.m. at natapos sila ng alas 8. So, nag-shoot daw sila ng 2 episodes. So, ganun pala yung style sa mga ginagawa nila. Nalungkot lang daw siya na ganun katindi yung hate na nakuha niya dahil sa isang maliit na pagkakamali. At nagulat din ako na yung mga ganitong klaseng show sa ibang bansa, hindi ganito kalaki yung repercussion o hindi ganito kalaki yung nagiging offense na tinitake ng mga tao. At syempre, yung mga comments sinasabi nila. Ewan ko, kinalakihan natin o kultura natin na manlait talaga. Kasi mahilig tayo manlait. Narinig nyo nga sa mga reunion yan, di ba, kung paano magsalita yung mga malalapit sa isa't isa. Ganun sila. So, ibang-iba dito at ibang-iba din humor natin. Iba, minsan sumusobra na. Di ba? Iba, below the belt na. At syempre, nakakatago kasi sila sa anonymity ng social media. So, yung mga ganito, mag-ingat na lang kayo pag sumasali kayo sa mga ganyan. Kasi kung may pinirmahan sila, wala na silang magagawa doon. Nandun yung sa fine print. Kung wala man silang pinirmahan dito, baka meron silang compensation na makuha above pa nung binayad sa kanila. When you mention like you need the right woman for you to be, better, like I also think that you should also be better for yourself. Like you don't need anyone. Yeah. Maganda rin yun. Magandang mindset yun. Parang dating kasi, kailangan ba maghanap pa ng isang tao nga ayusin ka? Like, mahalin mo muna sarili mo bago ka gumusto magmahal ng iba. Kasi hindi mo kaya mahalin sarili mo, ba't ka pa magmamahal ng iba? Saan mo nakukuha yung skill set para magmahal ng tao? Eh, di mo pa nga mahal sarili mo. So, kasi yung gusto niyang sabihin doon. Maganda yun. Siguro mas pwede niyang pabilisin, pero wag ka umasa doon. Wag kang mag-gamble o mag-bet sa ganong klaseng mindset. Hi, I'm Chantal. I'm 25. Yun, buti na may mas malalapit na edad. Sunod-sunod yung 21 eh. Ito 30 anyos eh. And feel ko lang, Bakit? like super bagay kayo ng isa kong kasama dito. And I'm rooting for her. Like Sino? super. Yun lang. Ayo, kilala niya. I think it's alam very na editor. I'm surprised na he's well-spoken. Kasi, di ba, usually Karamihan ng mga pag foreigner. guys ay good-looking, wala ng personality and such. Very surprised ako na he speaks well. Bakit pag ako nagsasabi nun, sinasabi nyo, yapper ako. Pero pag pogi na dami sinasabi, well-spoken siya. Kalokohan naman yan. So after this, I want balloons and I want to go each zone. Tick, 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 tick. Para ano? Naging siya na yung host. Kinuha na niya yung power play. That's why hindi pa ganun ka-healed yung or ka-build yung trust ko since I have trust issues. Okay lang, engineer ka naman. Mabibuild mo rin yung trust na yan. Alam mo yung gagamitin mong semento para mapalibutan ng iyong giniginaw na puso. When we do these types of shows and we put ourselves out But there, they so we leave our trauma at home. And we come here with a fresh slate. Yeah, fresh slate. Okay. Kasi may trauma din ako eh. No, nagigets ko yung parang may pagka-host siya. Parang ready siya lagi magsalita. Pero parang natatakot ako. Bakit naman? Parang kaya niya akong balibag. Ayaw mo yun? Pero final Iba na, di ba lang laruan yan? Puso, balibagan! That's my word. Sige. Right?
Naiintindihan naman kita. Pero sana naiintindihan. Ay po. Parang scene sa isang movie. Pwede na sila mag-scene dito dahil na si John Lloyd tsaka si Bea. Yun din ang nasa isip ko. Feeling ko mas bagay sila. So yun yung reason. Support system sila lahat dito. Parang girl code. Meron kang siniship Ako nang bahala sa inyo. Type, pero hindi yung masyadong gwapo. Suffering from But I success. wasn't guapo my whole life. Okay. At least alam niya gwapo na siya now. Yeah. Type ko siya, pero I think... Taramdaman ko yung dinaanan niya yung mata niya gano'n. Di ko kaya yun pag ginanon ako. Yung mga insecurities ko lalabas agad. We have one balloon left Yun na. over here. Ang manok So please join ng babae paltok toda. Let's go! Okay, so... Round of applause, ladies and gentlemen! We made it! Sabi siya, host talaga siya. Sanay na sanay siya. Do you cook? Italian food. Okay. If you're gonna cook me an Italian food, what's gonna be? The aglio olio pasta with Madali lang. scallops. Okay. Actually, anything Italian I like. And that counts for So I food could have said and anything, men no? or... Pizza, spaghetti. No, food lang. Okay. I'm also an actress. Kaya pala nagigets niya. So you get where he's coming from. Yes, Okay. definitely. Work is work and personal life is personal. Yay! Meron na silang match. Can I get another like 6 balloons? Hindi ka pa rin tapos. Thank you. Gusto ko i-release eh. Sino ang pinaka nakakainis dito? Oh my God! Definitely ikaw muna. Nakakatawa kasi may mga mas malala pang contestant kaysa sa kanya eh. Hindi naman sila nagganito. Parang may natira pang dalawa eh. Di ba yung before na video na to, wala nga natira eh. Di na kanya natanong eh, nung natanggal lahat ng mga balloons. So, ewan ko ano tong, okay, fun naman, okay. Ewan ko nang maging KJ. Pinapanood ko to para ako nanonood ng mga end credits sa Avengers eh. Yeah, sweetie, Wow. I want you to know that you are very beautiful. Wow. Sweet naman. I want to have a moment here. You said something that made me a bit sad, is that akala mo na I was out of your league. And hindi totoo. Yan totoo. Hindi totoo ang pag-iibigang yan. Well, ngayon napanood kasi nakita ko yung clip niya sa FB na nag-viral. Yung part lang na nagpa-pop na siya ng balloons. At ngayon nakita ko yung buong context. Hindi pa siya ganun kalala o ganun ka-cringe na sinasabi nila. Kaya nga dapat pinapanood natin ng buo kaysa maging judgmental tayo agad sa ating pinapanood, di ba? So, I think yung gusto naman yun nung production kasi nagkakaroon ng virality. Sulat sa akin to. Kala ko sukot eh. I apologize, Mr. Ed Kaluwag. I wasn't really familiar with your game. Yeah, nabit ko to. Nabit ko sila. Pumunta na sa bahay. Hindi kailangan ng puso laruan. Pag meron kang yung bell niya, yun ang nagpapalabas ng kilig. Gulat nga ako. Kala ko may off. Pero talagang nagmamahalan sila. Nafe-feel ko naman. Pulling ghosts and unknown creatures pull the body. Bali mo body ghost din siya, di ba? Di lang natin nakikita. Tubig won't be the only thing. Naalala ko na yung episode na yun. Kaya pala sobrang natural sa kanya sinabi niya ang tubig ay basa. Dahil laging basa ang nasa paligid niya. Sulot, nakalimutan. Oh my God, dugyot. Ano yan? Ba't meron mga hotdog dyan? Okay lang to kung sarili mong kotse. Nagkiskis pa naman tayo na may mga nalaglag pang libag. Sukot. Kadire. Kakasabi ko lang, Avengers! Ito na umiwas sa mga contestants. Ng pusuan, laruan. Sulat, nice editing. Aray ko po. Yan, para makahanap ka ng susunod mong di ba? Sa club. Pero tricycle lang ba to? Kala ko jeep. Tricycle ba? Tricycle. Paano, may makita kang multo dyan. Di ba? Tulungan ka na ni Tito Ed. Sulat. Hoy, 50 pesos. Pwede na yan, pan-date na yan. Nice. Hindi gagana ang iyong pinagbabawal na teknik dito, boy. Balik mo sa yan. Sukot dahil hindi mo nasulot. Hi, hello, musta? Okay lang. Puta. Kaya kami mga dating show, di ba? Para mahasa ang iyong galing. Para malaman mo ano dapat isagot dyan. Kapag nasunod mo sagot dyan, okay lang din akong okay ka. Ganun. Tapos patigasan na lang ng mukha yan hanggang matapos. Sulat. New official logo of the Manila International Airport Authority. Okay, parang may bayag yung ibon. So... What? Saan to? Southeast Asian Wealth Consultant sa Myanmar? Well, kung binili mo naman yung asset na to, at marami naman libre na asset, hindi naman siya plagiarism. Pero pinapakita nun yung bidding na naganap para dyan. Kasi sa government, di ba? Isang relasyon dapat ma-feel mo pinag-e-effortan ka. Ganun din to. Ito rin yun eh. Ito naman isa, yung sinabi ni Christian, San Jose, nanalo daw siya ng first place. Gumawa yung MIAA, yung mismong, ito naglabas ng logo na to, ng isang logo making contest noong 2023. Di daw ganun kalaki yung price, pero masaya na siya na nanalo siya, syempre. Wala akong naging update sa
sa logo na nagawa ko, and now lalabas to. Anong sense nung awarding? Ito isa sa mga rason bakit hindi nako-compensate yung mga artist dito sa Pilipinas. So nga, no? Kasi ang ganda nung gawa nyo. Ang clean, ang premium ng feel. At yun nga, pag mas simple yung art mo, pero malakas yung nalalabas ng emosyon sa'yo, mas maganda siya eh. Simpler is better. Ganda. Okay, aeroplano, so may meaning, yung M, yung I, yung A, galing. Hindi ko agad magigets kung di niya explain dito, pero diba, ito yung masarap makita na gagawin logo ng isang institusyon ng Pilipinas. Nice, congrats. At congrats din sa Pumaldo, sa logong parang nilapag-lapag lang sa Canva. Very good sa inyo. Sana may investigasyon na gawin dyan kung paano yung naging proseso ng pagkuha nila nito. Sukot. Kung ano to, kung nasa dating show kami, pinap ko na yan matagal na. Sukot, magnanakaw sa Pokemon card, pumapunta sa Pilipinas. So nga pala, siya ba? Huli? Ano naman ang dinekwat niya? Holographic ba yan? Kung hindi, sayang lang. Kasi kung magiging masama ka na lang, todo-todo mo na. Booster pack ba yan? Okay. Kasi sinabi kasi ibang comments dito na, bakit yung binler? Hindi rin namin nalaman. Pero syempre, meron yan, sariling investigasyon. Hindi mo pwedeng kunin yung hustisya sa sarili mong kamay. Yan din yun. Ito yung responsable na paraan ng pagpapahiya. So tinatak pa niya gamit ng mas malaking box. Magaling! Sige. Hop. Hawak niya. Hop. So malalagay. Gumigilid ang kamay. So owner itong isa. Binalik na niya nung nakita na siya. Hindi gumana ang defense curl. Quick attack mo. Sige. Katayin niya mag-escape. So, sa iba siya. So, sa iba siyang place naka-adequate. Suspicious yun. Ayun na, sinundan na siya. Parang si Pikachu na sumusunod sa'yo. Ayun. So, sa iba niya nakuha. 151 booster bundle. Yung may Mew na bubble. Mahal yun Kulit ng lining mo. Huling-huli ka. Dito eat mo laga, boy. So, hawak sa kanya parang sa pusa eh. So marami na siya nakuhanan. Aba, sanay. Magkakakilala sila, siyempre. Mga sellers. Good luck. Hindi ko alam saan ka kukuhanin. Anong Pokemon Center ka makakalabas. Good luck sa'yo. Gotta catch them all. Nahuli yung isang tanga. Sulat. Panelists, how did you come up with this? Where are the sources? Basta, maniwala ka na lang. Sukot! Mabuting estudyante. Para magsimba. Okay. Let's go. Galing. Ginamit yung pan-Diyos. Huwag lang ang pag-aaral. Pag gusto mo magsimba. Ikaw lang ang hadlang sa pag-aaral mo. Diba? Kulad nung isa, diba? Kung paano siya maglagay ng sources, gano'n na gano'n din. Basta, maniwala ka na lang. Sunod, sukot. Sana ako may ganitong best friend. Wag! Tahan, boy! Best friend kita, boy! Ang sweet naman! Pag may ganito kang tropa, huwag mo na siyang pakakawalan. Ang mga kalandian, magka-come and go yan, pero ang best friend, panghabang buhay yan. Sulot din ang friendship nila. Kasi kung binuhos. Kagalit. Easy lang. Few inches later. Yan na nagagawa ng sugal. Mga nagpo-Pokemon dyan na nag-unpack. Parang sugal na din yan, di ba? Wala, ano lalabas eh. Sukot! Neo, isa kang naging Filipino content creator sa Facebook. Ano ang pipiliin mo? Maghanap ng trabaho o mag-promote ng sugal? It's your choice. Well, kung motovlogger ka o food vlogger, lagyan mo ng dede yan, di ba? Mag-kunyari ka ng skit ka na meron kang pinipick up na sexy na babae, di ba? Marami dyan eh. Or yung mga nagpapaalog ng joga habang sinaserve sa'yo yung overload pares, di ba? Overload din yung bra niya. Kanya-kanya style lang yan. O pumunta kayo sa YouTube, baka kayanin nyo pa nandito kayo sa YouTube. Diba? Ibang liga dito. Baka doon yung ma-practice yung mga magandang skillset ay sa content creator. Palay mo lang naman. Sukot! At doon nagtatapos sa ating sunod to sukot ngayon. Sino nanalo? Pusuan, laruan, at syempre pusuan nyo na din like sa baba. Paulo lang mamaalam. Shoot!